Good afternoon. Mag-lunch muna ako ngayon. 2 PM na, mahigit. Ngayon pa ako mag-lunch. Ito yung ulam ko. Yan. Yan lang. Ito yung aso namin. Opa. Gusto. Ito yung isda. Yan unan. Tapos ito yung tawag to, nasal to kagabi. Ito is kangkong with baboy. Kain muna tayo ngayon. Yan, fish. Ito, sobra to kagabi. Ininit na lang namin. Ito, kangkong. Kangkong with meat. Pork meat. Ito yung ulam namin na yun. Tapos akong kumain. Nagsasalita ako kayo na ng mag-isa. Akala ko nag-record. Hindi pala. Naubos ko na yung pork meat at saka yung kangkong with pork meat. Kagabi pa yun namin ang pagkain. Niluto ko yun kagabi yung kangkong. Hindi namin naubos. Marami kasi eh. Hindi nga na namin niluto yung kangkong lahat. Sobrang dami. Masarap yung kangkong. Ito yung dirty kitchen namin. Dito ako nagluluto. Tapos dito kami kumakain. Matagal na to. Mga 20 years mahigit. Parang 2000 yata ito kinonstruct. Maliit pa ako nun. Tapos yan, yung bubong sira na. Hindi pa naayos. Sa katagalan. Tapos ginawa na namin parang labasan ng usok. Kasi doon nalabas yung usok eh. Tapos dyan kami magluluto. Luto kami ng kanin at ulam. Dyan kami luto. Baka bukas o sa susunod araw magluluto ako ng banana heart. Ano ba yun? Yung puso ng saging. Gawin natin, pwede kinilaw yun eh. Lagyan ng binata. Masarap yun. Pero gusto, yung gagawin ko is hamburger. Dalhin sa puso ng saging. Hindi pa kayo nakatikim nun? Masarap yun. Lagyan lang ng, pwede lagyan ng pork meat. At yan, pork meat lang. At yung mga seasonings. Yung asin, yung tawag ng pwede magic sarap or linisa. Yun lang. Sarap na. Lagyan ng paminta, ahos, sibuyas. Yun. Sulbad na yung kainan nun. Sarap yun. Yan yung buhay namin dito sa probinsya. Yung vegetables hindi naman problema dito sa amin, marami. Basta magtanim ka lang. Yung palaya namin ngayon, ang palaya is meron ng bunga.
na maliliit. So baka sa susunod na buwan ma-harvest namin yung makain na namin. Wala yung kuan, wala yung mga chemical. Fresh yun. Mga yung nilagay lang doon is mga yung manure, cow manure, cow manure at carabao manure. Yun. At yung marami din dito sa amin yung saluyot. Yung saluyot hindi namin tinatanim. Kusa lang yung tumutubo sa bakuran eh. Yun sa tinataniman namin ng mais. Diyan, maraming saluyot. Kahit hindi namin tinatanim, tumutubo yan eh. Libre na yung pang ulam namin. Pwede namin idagay yun sa mga tawag namin utan Bisaya, vegetables. Nakatikim na ba kayo niya? Hindi pa, no? Iba kasi yung luto namin dito. Wala kasi yun sa city, yung utan Bisaya. Kung mayroon man, madalang lang. Masarap yun, vegetables. Pagluto ka, nilagyan ng kalabasa, talong, diba? Ano pa yun? Yung sikwa. Alam mo yung sikwa? Tapos alagbati, malunggay, saluyo, beans. Ang daming nilagay sa utan Bisaya. Sarap, sarap. Tapos yung pares ng utan is yung bulad. Anong bulad? Yung tawag yun, hindi siya fermented na fish, yung binibilad sa araw. Masarap yun kundi ginamos. Yung fermented fish, maalat yun. Pero pwede mahugasan yun, masarap yun. Yun, talagang masarap dito sa probinsya. Fresh yung hangin, fresh yung pagkain. Hindi katulad doon sa city. Nagtrabaho kasi ako dati sa city. Sobrang ang hirap doon. Mahal ng presyo doon. Magre-rent ka pa. Diba? Dito sa probinsya wala eh. Hindi ka mag-rent kasi mayroong bahay dito. Lahat mga tao ito may lupa. Yung wala sigurong lupa, mahina. In 100 siguro na tao dito, mayroong kulang lupa, isa lang siguro. Kadalasan may lupa. Kaya mayroong tinataniman talaga. Yan ang buhay namin sa probinsya. Magtatanim, mag-alaga ng hayop, baboy, manok, diba? Baka, kalabaw, yun ang pinagkitaan namin dito ng income. Lalo na nung pati yung sa mga vegetables, pag mabinta namin yun, income na yun. So, hindi yung ganun kapareha din sa city na malaki yung income. Dito sa amin, maliit lang yung income, maliit lang din ang expenses namin. Doon sa city, malaki yung income, malaki din ang expenses. Diba? Pare-parehan yun. So, matagal-tagal na ako dito sa probinsya. Mga start ng COVID-19, hindi ako bumalik sa city. Diba? Pero masarap dito. Masarap yung kain dito. Compared doon sa city. Dito sa amin, fresh yung hangin eh. Hindi ka magmamas dito. Kahit nung COVID-19, dito sa amin walang mamas. Sino ang datakip dito sa amin? Wala naman kaming, hindi naman maraming tao dito. Yung kapitbahay namin nandyan sa mga 300 to 500 meters eh.
So wala din pulis mag punta dito sa bahay-bahay. Ano, layo ng mga neighbors. Di ba? Kung may malapit na mga nasa 300 meters, yun yung siguro pinakamalapit. 200 to 300 meters yung pinakamalapit. Kung yung iba sa kabila, malayo yun, nasa 300 to 500 meters. Tapos dito sa amin, wala na, bungtod na, yung bundok. Yung bahay nandun sa kabilang bundok. So, malayo. Kahit hindi ka magmas ito, walang mananakit. Walang sa Bisaya, mangsita na hindi ka magmas. So, pwede naman lakaw-lakaw dyan eh. Sa gasa, kaya wala may manakit dito. Hindi man katulad sa city. Ngayon, hindi na ako bumalik sa city. Dito na lang ako. Nag-alaga ng manok at baboy. Yun. At farming din. Tatanim ako ng mga pinya, mga saging. Yun. Pero hindi ko nakita yung pagtatanim. Nandun kasi sa kabilang barangay. Tinanim ko. So, baka soon pag hindi na wala ng bagyo, yung mabuti na yung araw, diba, hindi na uuwan, baka mapuntahan natin yun. Sa ngayon kasi medyo na umuulan na, walang init ngayon, malamig dito. Yan pag may bagyo, malamig talaga dito. Kasi yung doon sa kabila namin, doon yung sa harap ko, doon banda bundok yun eh. So, pagpunta ka doon, sobrang lamig doon, maraming kahoy, di ba? Kasi yan lang siguro pag-usapan. Yeah, bye bye na.